Sa tuluyang paglaho ng katawan ni Pekto sa kadiliman, bahagya namang natigilan ang mga gabunan sa kanilang pagsugod. Dahil sa hindi nila gaanong matunto ng presensya nito, ninais nilang gamitin ang kanilang mga mata sa paghahanap. Ilang minuto pa ang lumipas, tanging pagsigaw na lamang ni Tandang Impong ang narinig ng mga nilalang na patuloy na nagmamasid sa buong paligid. Sige, Pekto. Magpakasasa ka sa agimat na hawak mo. Sinasabi ko sa iyo, ang agimat na yan ay merong 2 talim. Kapag nanghina ka, doon na sila mangingibabaw. Para magamit mo ang buong kalakasan ng agimat, kinakailangan itong pangalagaan ng isang dyablo, kagaya ng lolo ng maestro mo. Wika ni Tandang Impong habang nagmamasid kasama ang kanyang mga mandirigma. Nang marinig ito ni Pekto, bahagya naman siyang nagdalawang isip sa paggamit ng agimat na siyang naging sanhi upang tuluyang mapasawalang bisa ang abilidad nitong kasalukuyan niyang ginagamit. Pagsilay ng mga gabunan sa kanyang kinaroroonan, dali-dali naman siya nitong sinunggaban ng walang pag-aalangan. Matapos ang mga pangyayaring yon, tanging pagsalag na lamang ng kanyang mga kamay ang kanyang nagawa habang nananatiling nakatayo sa kanyang kinaroroonan. Bago pa man tuluyang matangay si Pekto ng mga gabunan, bigla naman yung nagsipulasan ng lumitaw sa kanyang likod si Padre Dama. Itinaas nito ang nagliliyab na krus habang patuloy na nag-uusal sa buong paligid. Dahil sa ginawa ng maestro ni Pekto, kung kaya't bahagyang naantala ang kasalukuyang pakikipaglaban ng kanyang disipulo sa mga nilalang. Tama na ang kahibangan mong ito, Impong. Hindi ka pa ba nagsasawa sa mga kinuha mo sa pamilya ko? Galit na wika ni Padre Dama kay Tandang Impong. Sabi ko sa lolo mo, iho, mananatili akong buhay hanggang sa mapasakamay ko ang kanyang agimat. Gusto mong matigil ang digmaang ito? Ibigay mo sa akin ang 7 mata ng Diyos. Kapag ginawa mo yan, tuluyan ko ng lulubayan ang buong Kastilya. Sagot naman ng nilalang sa sinabi ni Padre Dama. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, matinding pagtutol naman ang kanyang ipinakita kay Padre Dama upang hindi yun mahulog sa pagnanais ng nilalang. Tatapwat yun lang ang nakikita nilang paraan. Aminado siyang hindi sagot ang pagsuko ng agimat upang maitaboy ang lahat ng demonyo sa baryo. Labis kasing naniniwala noon si Pekto na sa oras na mapasakamay ni Tandang Impong ang agimat ng 7 mata ng Diyos, maaaring gamitin niya lamang ito upang lipulin silang lahat kasama ang mga katutubong naninirahan sa isla. Ilang minuto pa ang lumipas, labis-labis naman ang pagpapasalamat ni Pekto kay Padre Dama sa kadahilanang hindi ito sumang-ayon sa kagustuhan ng matanda. Ayon sa pare, mas nanaisin niya pa noong mamatay sa harapan ng kanyang disipulo kesa ibigay ang agimat na hindi dumadaan sa anumang digmaan. Nang marinig naman ni Tandang Impong ang binitawang kataga ni Padre Dama, labis-labis naman ang pag-aangil nito na parabang hindi na yon makapaghintay na sila ay sunggaban at kunan ng buhay. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasipat ang iilang gabunang umaaligid sa paligid na naghihintay ng pagkakataon para umatake. Bagaman pinapaikutan sila nito, tiwala pa rin noon si Padre Dama na wala yung magagawa para makalapit sa kanila. Pekto, tandaan mo malakas ang agimat na tangan mo. May kakayahan niyang magpamalas ng abilidad ng kaliwa o kanang kapangyarihan. Mag-iingat ka nga lang, Pekto, sapagkat kagaya ng punyal, kaya kanyang sugatan kung hindi mo ito gagamitin ng may katalinuhan. Wika ni Padre Dama habang patuloy na itinataboy ang mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan,
Nabaling ang kanilang atensyon sa mga gabunang umaaligid sa kanilang kinaroroonan. Napapansin kasi nila itong panayang pag-ilag sa himpapawid na parabang merong iniiwasan. Pagtitig ni Pekto sa mga nilalang, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mga nagsisihabaang mga tinik na patuloy na bumubulusok sa kinaroroonan ng mga gabunan. Dahil sa pangyayaring yon, nasisiguro ni Pektong abilidad ng alaga ni Oron ang mga tinik na kanyang nasisilayan. Minsan niya na kasi itong nakitang ipinamalas ng kanyang maestro noong mga panahong siya ay abalang nagsasanay sa isla. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat nila ang pangkat ni Oron na mabilisang tumatakbo patungo sa kanilang kinaroroonan. Ang iilan sa mga ito ay merong tangan-tangang mga bangkay ng mga aswang na paniguradong kanilang napaslang sa loob ng merkado. Paglapit nito sa kanila, buong ipinagmalaki naman ni Oron ang ginawa nilang paglipol sa merkado ng mga aswang. Matapos nilang mag-usap ni Padre Dama, muling tiningnan ni Oron ang kinaroroonan ni Tandang Impong habang nagwiwika ng, Nagulat ka ba, Impong? Huwag mo nang hanapin si Tandang Ismo. Sapat na kami para ikay patahimikin at ibaon. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong inutusan ng kanyang dambuhalang pusa na muling magpakawala ng mga matatalas nitong mga tinik. Sa pagsilay ng mga gabunan sa umuulang tinik sa kalangitan, wala naman itong ginawa kundi ang tumayo na parabang kampante silang magagawa nilang mailagan ang malaulang tinik sa kalangitan. Dahil sa kanilang mga nasaksihan, hindi nila noong mapigilang magtaka sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili na isa yon sa abilidad ni Oron na karaniwan itong ginagamit sa pagpaslang ng kahit na anong demonyong kanyang nakakalaban. Kung hindi din nagkakamali si Pekto, isa ang abilidad na yon sa mga pinakamalakas na kakayahan ng kanyang maestro. Sa muling pagsilay niya sa malaulang tinik na ginawa ni Oron, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang unti-unti itong nalulusaw sa hangin. Pagbagsak nito sa kinaroroonan nila Tandang Impong, animoy naging mga abo na lamang ito nang sa hindi malamang dahilan. Matapos ang mga pangyayari, halos hindi mapigilang matulala ni Pekto sa mga bagay na kanyang nasaksihan. Huwag niyo sanang kakalimutan. Ako ang orihinal na pinili ng agimat ng 7 mata ng Diyos. Magnanakaw ang lolo mo, Dama. Marapat lamang napatayin siya. Kinuha niya ang lahat sa akin. Lahat-lahat. Nag-aangil na wika ni Tandang Impong habang pinalalaho sa kanyang harapan ang mga abong nagkalat sa paligid. Nang marinig nila Pekto ang sinabi nito, halos hindi naman nila ito gaanong maintindihan sa kadahilanang wala silang kaide-ideya sa mga bagay nitong inilalahad. Maya-maya pa, nagdesisyon naman noon si Oron at ang kanyang mga kasama na maglunsad ng pangkalahatang digmaan laban sa pangkat ni Tandang Impong. Hindi na kasi nila noon mapigilan ang pag-aalab at pagmamalabis ng kanilang mga damdamin na lipulin ang lahat ng demonyong namumugad sa lugar. Dahil sa bilis ng pagsugod nila Oron, kung kaya't hindi na ito napigilan ni Padre Dama at ni Pekto. Nang wala na sila noong pagpipilian, ninais na lamang nila itong sundan upang mabigyan ng tulong kung sakali mang sila ay malagay sa panganib. Nang masipat naman nila Tandang Impong ang ginawa nila Oron, buong puwersa naman nila itong sinalubong. Ang lahat ng pinuno ng iba't ibang angka ng mga aswang ay nagsama-sama para lamang lipulin ang kabuang pangkat nila. Maya-maya pa, doon na nagkaroon ng takot si Pekto sa kanyang katawan nang masipat niyang parang mga kumpul ng anino ang kanilang mga kalaban dahil sa dami ng bilang. Paglapit nila sa mga ito, bigla namang nasipat ni Pekto ang paglamon ng mga nilalang
sa pangkat ni Oron na agad namang naglaho sa kanyang paningin. Hindi naman siya gaanong nababahala sa iilan niyang mga maestro, gawa ng alam niyang malalakas ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, patuloy pa rin ang pakikipaglaban nila Pekto malipol lamang ang mga gabunan na nasa ilalim ng pamamahala ni Tandang Impong. Bagaman hindi sila nagkikita-kita noon nila Maestro Oron, ramdam na ramdam pa rin nila Pekto ang bakas ng presensya ng mga ito. Maya-maya pa, bahagya namang natigilan si Pekto sa kanyang ginagawa nang masipat niya si Tandang Impong na ginaya ang abilidad ng kanyang agimat. Halos hindi niya noong maiwasang magtaka sa kadahilan ng nasa paniniwala niya, walang sino mang nilalang ang may kakayahan na gayahin ang presensya na abilidad ng isang natatanging agimat. Sa pagkawala ni Tandang Impong sa kanyang paningin, bigla naman itong lumitaw sa likuran ni Padre Dama at kasabay nito ang buong lakas niyang pagsapak sa katawan ng matanda. Sa sobrang lakas ng pagkakasapak noon ni Tandang Impong, nabitawan ni Padre Dama ang krus na tangan niya at kasabay nito ang pagtilapo niya sa malayong bahagi ng lugar. Halos bumao ng pagmumukha ng matanda sa maputik na parte ng sapa na siya namang labis na ikinabahala ni Pekto. Dahil sa ginawa noon ng kanilang kalaban, dali-dali naman niya itong sinugod upang magantihan. Subalit bago pa man makalapit si Pekto sa nilalang, tuluyan na itong nilamon ng kadiliman. Hindi mo pa kayang makipagsabayan sa akin, iho. Masyado ka pang hilaw para sa digmaang ito. Kung ako sa'yo, tumakas ka na. Iligtas mo ang sarili mo. Pero huwag na huwag mong kakalimutang iwan ang agimat. Wika ni Tandang Impong habang patuloy itong umiikot sa kanyang kinaroroonan. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, agad naman niyang nilapitan ang isang aswang at walang pagdadalawang isip itong ginawang pananggalang upang takasan ang nagbabadyang pag-atake ng matanda. Sa pagkawala niya sa sitwasyong yon, agad naman niyang nilapitan ang kinalagpakan ni Padre Dama habang maiging pinagmamasdan ang buong paligid. May mangilan-ngilang engkanto sa kanya ang humahabol noon, subalit hindi sapat ang kakayahan ng mga ito para siya ay pigilan. Nang marating ni Pekto ang kinaroroonan ni Padre Dama, agad naman niya itong hinila sa masukal na parte ng gubat upang magkubli sa mga aswang na umaaligid sa paligid. Panatag siya noong hindi sila malalapitan ng mga ito sa kadahilan ng tangan-tangan niya noon ang nagliliyab na krus. Ilang minuto pa ang lumipas, nagulat naman si Pekto nang maramdaman niya ang biglaang pagtahimik ng buong paligid. Akala niya noon natalo na nila Maestro Oron ang kanilang mga kalaban, subalit nagkakamali siya. Pagsilay niya sa gabunang kaanyuan ni Tandang Impong, tanging pagtulo na lamang ng luha ang kanyang nagawa habang pinagmamasdan ang naghihingalong katawan ng kanyang maestro at iilang mga mandirigma nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon na niya hindi napigilang mapahagulgol sa pag-iyak dahil sa kalunos-lunos na sinapit ng iilan sa mga taong itinuring na niya bilang mga kapatid. Nang masipat naman ni Tandang Impong ang ginawa nito, agad naman itong itinapon na parang basura ang katawan nila Oron habang nagsasabi ng, Tingnan mo ako sa aking mga mata, Pekto. Ano ang nakikita mo? Ito ba ang gusto mong mangyari sa buhay mo? Sige, gamitin mo pa ang itim na karunungan ng agimat. Hindi mo mamamalayan. Parehas na ang ating dugo na dumadaloy sa ating katawan. Paglalarawan ni Pekto kay Tandang Impong, ordinaryong tao lang yon kung iyong titingnan. Subalit ang pagmumukha nito ay parang sa dyablo. Meron itong mahabang mga pangil sa kanyang bunganga, humpak na humpak ang pisngi nito. Meron itong kulay puting mga mata at halos makalbo na ang buhok nito.
Matatalas din ang mga kuko ni Tandang Impong na siyang karaniwang ginagamit nito sa pakikipaglaban at pagpatay ng kanyang biktima. Bagaman butot balat ang buo nitong katawan, nagtataglay yon ng hindi pangkaraniwang lakas at resistensya. Dagdag pa ni Pekto, hindi rin basta-bastang natatabla ng balat nito sa kadahilan ng napakalalim ng ritual nitong ginagawa para mapalakas ng husto ang tanga nitong kabal. Nang marinig ni Pekto ang sinabi ni Tandang Impong, hindi naman niya yun gaanong pinagtuunan ng pansin dahil sa galit na nararamdaman ng kanyang katawan. Animoy matindi ang pagmamalabis niya noong patayin ng mabilisan ng matanda upang mapagbayaran nito ang kasalanan na kanyang nagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-umpisa na ngang mag-usal si Pekto at kasabay nito ang pagbalot sa kanyang katawan ng isang napakadilim na presensya. Sa puntong yon, agad naman niyang nabitawan ang krus niyang hawak-hawak dahil sa pagkasunog ng kanyang balat. Maya-maya pa, bigla naman itong naglaho sa kanyang kinatatayuan at kasabay nito ang kanyang paglitaw sa likurang bahagi ng matanda. Bagaman napakabilis ng ginawang pag-atake noon ni Pekto, nakakapagtakang nagawa pa rin siyang matunugan ng kapatid ni Tandang Ismo. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, bigla naman siyang napaatras ng husto nang maramdaman niya ang matandang paulit-ulit na ginagamit ang abilidad ng kanyang mutya. Hanggang kailan mo balak gamitin ang abilidad na yan, iho? Nakakapagtaka. Panig ng kanan ang nakamulatan mong karunungan, pero ang ginagamit mo ay abilidad ng sa kaliwa. Wika ni Tandang Impong habang dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Dahil sa silang dalawa na lamang noon ang naglalaban, kung kaya't napagpasyahan itong sila'y magduelo ni Pekto. Ang mananalo sa kanilang dalawa ay magtataglay ng premyo, alinsunod sa kanilang mga hinaing at gusto. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, halos ramdam na noon ni Pekto ang mabilisang panghihina ng kanyang katawan. Limitado na din noon ang kanyang paggalaw dahil sa mga pinsalang kanyang natatanggap. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinatatayuan nang maramdaman niya ang pagtagos ng matatalas na kuko ni Tandang Impong sa kanyang dibdib. Halos tumagos ito sa kanyang mga tadyang na animoy ilang dangkal na lang, maaabot na ang kanyang baga. Matapos ang mga pangyayaring yon, wala na siyang nagawa kundi ang mapasuka ng napakaraming dugo habang hinihintay ang kanyang kamatayan. Hindi na din siya nakagalaw ng kahit isang hakbang dahil sa tindi ng pinsalang kanyang natamo sa katawan. Sa pagluhod ni Pekto sa harapan ng matanda, nakarinig siya ng isang tinig sa kanyang isipan na animoy pinaghalo-halong boses ng mga dyablo. Paulit-ulit siya nitong sinasabihang gumawa ng isang ritual na magpapakilala sa kanya sa diablong gumawa ng impyerno. Nang marinig ni Pekto ang mga katagang sinasabi ng mga nilalang sa kanyang isipan, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa krus na katabi ni Padre Dama. Pagsilay niya rito, halos hindi siya makapaniwala gawa ng unang beses lumiyab ng kulay pula ang krus na yon. Maya-maya pa, dahan-dahan ang nararamdaman ni Pekto ang pagkawala ng kanyang diwa na siya namang hindi niya gaanong maunawaan. Alam niya sa kanyang sarili na hindi pa siya noon mamamatay dahil na rin sa biglaang pagkawala ng napakatinding sakit na bumalot sa kanyang dibdib. Sa pagbunot ni Tandang Impong ng kanyang matutulis na mga kuko, tuluyan na ngang nandilim ang paningin ni Pekto sa paligid. Ilang oras pa ang lumipas, nagising na lamang siya noon na nasa tabi na siya ng kumbento. Pagsilay niya sa kanyang kanan, nasipat niya si Padre Damang tulog na tulog habang hawak ang krus. Padre Dama! Gising! Padre Dama!
Ano pong ginawa niyo? Ayos lang po ba kayo? Nag-aalalang tanong ni Pekto sa pari nang masipat niya itong hindi humihinga. Ilang minuto pa ang lumipas, labis-labis naman ang pagpapasalamat ni Pekto nang masipat niyang huminga ng malalim si Padre Dama. Sa pagmulat ng mga mata nito, dali-dali naman niya yung inalalayang tumayo hanggang sa mapasok na sila sa kumbento. Pagdating nila sa sala, agad namang kinuhaan ni Pekto ng mainit na tubig ang matanda habang nananatiling walang imik. Nang masipat niyang medyo nasa maayos ng kalagayan ng pare, doon na niya ito inumpisahang tanungin ukol sa mga nangyari. Padre, ano po ba ang nangyari? Bakit tayo nakabalik ng kumbento? Nagtatakang tanong ni Pekto. Nang marinig ni Padre Dama ang sinabi nito, maging ito man ay walang ideya kung bakit sila nakabalik sa kumbento. Aminado kasi noon si Padre Dama na noong nagaganap ang digmaan sa lugar, tuluyan na siyang nawala ng malay. Maya-maya pa, bigla namang pumasok sa kanilang isipan ang mga nangyari kay Maestro Uron at sa kanyang pangkat na siya namang labis nilang ikinalungkot. Maging si Padre Dama noon ay hindi makapaniwala sa sinabi ni Pekto, gawa ng kilala niya ang lakas ng kanyang mga kapatid. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala na ngang nagawa si Padre Dama kundi ang maniwala. Sa isip-isip niya, hindi gagawa ng usapin o balita si Pekto, lalo pat kasangkot ang iilan sa kanyang mga kinikilalang maestro. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpasya si Padre Dama na maghintay ng ilang araw sa pag-asang babalik ng buhay ang kanyang mga kapatid. Yun na lamang ang naisip niyang paraan noon para naman kahit papaano'y maibsa ng kanyang lungkot at hindi siya mag-alala ng husto. Kinaumagahan, naging matamlay ang gising ni Pekto. Si Padre Dama naman ay pilit pa ring nagsasagawa ng misa sa kabila ng mga pag-aalalang bumabagabag sa kanya. Bagaman binalot na ng problema ang kanilang mga isipan, pinilit pa rin nila noong magpakatatag alang-alang sa mga sakristan na patuloy sa kanilang umaasa. Sa pagtatapos ng naganap na simba, dali-dali namang nilapitan ni Pekto si Padre Dama upang ito'y kausapin. Padre, kumusta po kayo? Baka po magkasakit kayo niyan. Kanina ko pa kasing napapansing wala po kayo sa inyong sarili. Wika ni Pekto. Wala ito, Pekto. Kaya ko pa naman. Siya nga pala, may balita ka ba kay Ismo? Sagot naman ni Padre Dama sa kanya. Nang marinig ito ni Pekto, wala naman siya noong maisagot, gawa ng hindi pa bumabalik ang kaibigan niyang aswang. Yun kasi ang nag-iisa nilang inaasahan noon para malaman ang kasalukuyang ginagawa ni Tandang Impong sa lugar na kasalukuyan nitong pinagpupugaran. Sa pagsapit ng gabi, patuloy pa ring naghihintay si Pekto sa pagbisita ng kanyang kaibigan. Subalit lumipas na lamang noon ng araw, hindi na ito nakabisita na siya namang labis niyang ipinagtaka. Ilang araw pa ang lumipas, nabalitaan na lamang ni Pekto na ang kaibigan niyang aswang natagpuan sa gubat ng wala ng buhay. Wakwak ang dibdib nito at meron yung tuhog ng kahoy sa kanyang puwetan na tumagos hanggang sa lalamunan. Dahil sa brutal nang nangyari noon sa kanyang kaibigan, agad din naman itong inilibing ng mga kauri nitong mga aswang. Matapos niyang mabalitaan ang pangyayaring yon, pilit namang nag-ipon ng lakas si Pekto para sa kanyang gagawin na susunod na pag-atake. Maigi niya rin noong pinag-aralan ang iilang sikreto at kapasidad ng agimat upang magamit niya ito sa aktwal na digmaan. Habang hindi lumalabas si Pekto ng simbahan, nababalitaan naman niya noon ang iilang alipores ni Tandang Impong na naglilibot sa labas ng kanilang lugar.
Pabalik-balik ang iilan sa mga ito na parabang naghahanap talaga ng gulo. Bagaman nasisipat ni Padre Dama ang mga nilalang, ninais niya noong wag na itong patulan, bagkus ay iwasan na lamang ito. Mas lalo niya ding pinalakas ang harang ng simbahan nang sa gayoy hindi sila mapasok ng iba't ibang uri ng nilalang. Madalang na din niya noong utusan ng kanyang mga sakristana tumungo sa baryo sa takot na mabiktima ito ng mga tauhan ni Tandang Impong. Makalipas ang 1 linggo, walang uron ang bumalik sa kumbento. Sa puntong yon, doon na tuluyang natanggap ni Padre Dama na napaslang na ni Tandang Impong ang kanyang mga kapatid. Okay, medyo nakakalungkot lang yung nangyari, no? Kasi alam naman natin lahat na malakas si Uron pero sinaglit lang ni Tandang Impong. Alam nyo, sa kwento na to walang ibang dapat sisihin kundi si Pekto eh. Tapos na sana yung kwento eh. Kung hindi siya nang bulabog doon sa looban ng baryo, yung ginulo niya yung parang pamilihan ng mga aswang. Kung di niya ginulo yun, tapos na yung kwento, di ba? Kaso ginulo niya eh. Isipin nyo na lang, ulti nyo si Padre Dama, ayaw kanain yung angkan na nandudun. Kasi alam niya yung kapasidad eh. Tas ang masakit pa, hindi nakinig si Pekto sa babala sa kanya ni Padre Dama. Sayang lang, pero malay natin kung ano pang mangyayari dito. Pero sad news, wala tayong pondo. So, 2 araw muna tayo na puro one hit. Kasi ang dami ko ng one hit dito, tsaka sobrang gaganda ng mga to. Magbigay naman tayo ng 100 para sa ibang kwento. Yun lang. Salamat.